Sa mga sandaling ito naman, mga kapuso, makakapiling din natin live ang presidente ng Kadamay Bulacan, si Ginang Beth Guerrero. Ma'am Beth, magandang hapon. Welcome po sa QRT. Dito po tayo, ma'am. Magandang hapon po. Welcome sa QRT. Magandang hapon po. Yes. Una-una, yung pong order at yung pong resulta ng pag-uusap sa pagitan ng gobyerno at ng inyong grupo, wala munang eviction. Hindi muna kayo paalisin na sa pilitan dyan. Sa madalit sabi, mananatili po kayo sa inyong mga tirahan. Ano po masasabi ng Kadamay dito, ma'am? Pansamantala po, nagpapasalamat kami at hininto nila yung eviction. Pero ganun pa rin po, patuloy pa rin po yung depensa sa hanay namin ng mga Kadamay at sa patuloy po na pag-iit ng libre at pangmasang pabahay. Kanina po, nakausap natin ang kinatawan ng Pandi Municipal Police Station at nanawagan sila na kung maaari, maging mahinahon ng lahat. Ano po maaasahan ng publiko at ng PNP sa hanay po naman ng Kadamay tungkol sa panawagan na ito na maging payapa at maging mahinahon ng lahat, ma'am? Opo, ngayon po, payapa pa naman po dito sa amin at wala naman pong, kagaya yung mga binabalita dyan na may mga bomba raw na nakatanim po, wala pong katotohanan yan. Kami po dito ay naglalagay lang ng mga barikada para lang din po sa seguridad at sa depensa lang po ng pagpasok ng kung ano man po dito sa amin sa grupo. Yung isa sa pinupunto po ng pamahalaan, yung eligibility ng mga kababayan natin na nakatira dyan po sa lugar ng housing project na ito. Sa inyong palagay, lahat ba eligible o karapat dapat bang makatira o makakuha ng housing unit yung mga kasamahan ninyong nandiyan po sila ngayon, ma'am? Opo, karapat dapat po silang makakuha dahil wala pa naman po silang natatanggap na tulong mula sa gobyerno. Ano po ang magiging susunod na hakbang ninyo sakaling tablahin ko kayo ng gobyerno at hindi i-award yung housing unit na yan, ma'am? Patuloy pa rin po yung pakikibaka ng mga kapwa naming maralita na ipaglaban yung libre at pangmasang pabahay na karapat dapat namang ibigay sa amin dahil kami po yung mga nangangailangan. Yung ilan po sa mga residente rin ng housing project na ito, ma'am, nangangamba daw sa kanilang seguridad dahil ho sa komisyon, sa tensyon na dinudulot nitong problema na ito. Ano ho masasabi niyo sa kanila ho? Ganun pong sitwasyon, kami po ay payapa naman dito at hindi naman po kami nanggugulo. Ang pinaglalaban lang po namin yung aming pong mga karapatan na magkaroon ng sarili ring pabahay at hindi lang po yun. Pati po yung monthly amortization, ihinto na po ng gobyerno yung paniningil po dun sa mga relocatees na binigyan nila ng award na itigil na yung paniningil dahil po para rin naman sa kanila yon na karapatan din po nila na magkaroon din po ng libre at pangmasang pabahay. Huling dalawang tanong, Ma'am Beth. Once and for all, gusto niyo bang klaruhin sa ating mga kababayan dahil lumalabas po sa mga balita, sa mga usapin, sa mga issue naglabasan, sa pilitan niyo raw kinuha yan at hindi raw kayo dumaan sa proseso basta pinasok niyo ang housing project na yan para ho magkabahay kayo. From Kadamay, Ma'am. Go ahead, please. Ayan po ay dumaan sa mga proseso, sa usapin po, sa gobyerno, lahat po yan ay pinagdaanan namin yung legal na proseso. Ngayon po, lagi pong sinasabi nila na wala raw kaming karapatang magkaroon ng bahay, wala raw pong pondo para sa maralita. Pero kasinungalingan po yon dahil marami po ang mga nakatiwangwang na pabahay na wala naman talagang nakatira at mga nasisira, nabubulok na lang po, puro damo lang po ang nakatira. Okay, bilang panghuli, ma'am. Mula ho nung inokupahan niyo yung mga housing unit na yan, kamusta ho yung inyong magiging hanap buhay po? Sampo na mga kasama ninyo? Ngayon po, yung iba is nawala na po sa mga trabaho nila, natanggal na dahil po dun sa pag-okupan nila dito sa mga pabahay. Baka meron doon kayong panawagan sa gobyerno bago po tayo maghiwalay. Go ahead. Ang panawagan po ng Kadamay na ibigay na po sa maralita yung libre at pangmasang pabahay at tanggalin yung monthly amortization sa mga relocatees. Mga kapuso, ang presidente ng Kadamay Bulacan, si Ginang Beth Guerrero. Ma'am, maraming salamat. Magandang hapon po.